Hello guys, good morning. It's been a long time guys. Hindi talaga ako nakapag-live because super busy here. Junjun and my cousin. Super busy guys kasi may lakad pa kami today. So super sorry guys kasi hindi ako nakapag-update. Bigla ang guys live. Yan, my cousin guys and my son. Kumusta naman? Oy, kumusta naman kayong lahat? May nag-text guys. Yes! Yes, sis. Bagong gising pa talaga to guys. Super organic. Okay na, Yots. Guys, wala pa talaga tayong guys.
Wala pa tayong mga makeup dyan. So, okay lang yan. Tay. Ay! Ayos. Ayos. I see. Good morning mga sis. Ubo ko sis. Amat sis. 5 minutes na lang sis. 15 minutes na ni ha. Sa'yo lang karang mata sis. Kahit siya, ano ko sis ba? Kaya wala na ko i-upload. Nagtambay ko kahit siya. Ewan ha. Dahil lang ha.
Nag-update pa ko dire sis. Isa man yun eh. Wala may viewers. Sis, wala yung viewers akong live. Yatay, no? O siya viewers tayo. Walang viewers. Na siya ano, one lang. Lahi man dyan sa Pinas, oy. Nag-update pa ko sis. Dali na sis. Isa man eh. Negative COVID. Negative kami sis ha. Grabe lang ka ano sis. Grabe ka ano dito. Mainichi. Isugashi. Nasa hotel kami sis sa Cebu. Andito kami sa Cebu sis. Last day pa kami dito. May importanteng lakad din sa agay. Ginoo ko. Ang anak ko natog. Andito kami sa baba sis din. Ayaw ko sa bed kasi matigas yung ano nila. Kasi hindi naman ito mamahalin na ano sis ba. Hindi ito mamahalin na hotel. Gusto man eh. Kasi dali lang sis. Ayaw lang sag out ha. Kaya gigamit akong duha ka cellphone. Sa ha. Nag-update ako sis. Tingnan ko yung top 5. Baka patayin na nila ako. Oo, kasi matigas. Hindi naman to ano yung mamahalin sis. So, dito na tayo sa affordable lang. Kasi aming gastusan. Okay naman siya. May aircon. Maganda yung toilet. Parang futso lang na. Hala, nag-na si Cheryl. Kadali ba? Mag-replay ko ng Cheryl. Sakit na. Ano lang ha. Itay! You don't sleep? Huh? You don't sleep? No, I don't sleep. No, I sleep, John. Mm. Oh. Mm. Sorry. I'm mama sleep soon. Hindi daw ako nag-sleep. Okay, sis. Mamaya, close na to.
Bye! Bye mga sis. 18 minutes na pala to. Yes, sis. Bye. 20 minutes lang, sis. Bye mga sis. Bye-bye. Stay motivated and update na lang ha. Saan yung camera? Bye po. Thank you.